presyo ng galunggong sa Pangasinan patuloy sa pagtaas. Para sa detalye, alamin sa ulat ni Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Ulam ng mahirap, pero ulam na ngayon yan ng mayaman. Iyan ang inihayag ni Zenaida Campos, isang tendera ng isda sa mga tarong public market dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng isdang galunggong sa merkado. Ang kada kilo kasi nito sa palengke, pumalo na sa 280 pesos, mas mataas kung ihahambing sa presyohan ng kada kilo ng manok na pumapatak lang sa 220 pesos. Dagdag pa ni Nanay Zenaida, posibleng dahil daw ito sa pag-aangkin ng China sa mga isda sa West Philippine Sea. Kasi nga ba, kinuha na ng China yung sa atin. Kaya sa kanila na lahat. Ayon naman sa grupong Sinag, mababa at apektado talagang supply ng isdang galunggong ngayong nararanasan ng malamig na panahon. Dahil dito, inaasahang tataas pa raw ang presyo nito sa mga susunod na linggo. Ang ilang isda naman tulad ng bangus at tilapia ay nananatiling matatag ang supply at presyo. Kasama mula rito sa IFM Digupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM